Hello guys! Welcome back to my channel. Dito sa episode na ito, sisimulan na natin ang pinaka-exciting, adventurous at fulfilling rides natin kung saan magmumotor tayo gamit ang ating Dominar 400 from Bicol region to island of Cebu. Punta na So kami gear Cebu, up, guys. stay Woo! safe, and let's roll! Meanwhile, Di malas. Aalis na lang, sobrang excited. Ang daming nawala. Yung waistbag ko naiwan ko sa bahay. Tapos pagbalik namin nawala yung isang dilaw kong ocean pack, nahulog ata. Nandito pa kami sa Ligao, Albay, di pa kami nakapuntang Legazpi. Pero buti yung nahulog na ocean pack, yung ocean pack na lalagyan guys, sinelas, tapos inflatable na unan. Hindi ganun ka importante, pwedeng bumili. Buti hindi damit yung nahulog. Ay. Ngayon mabalik na naman ako dun sa sa bahay. Tutuloy yung waistband. So yun nga ulit guys, settle ko muna itong problemang to. Tigas nyo na lang. Sea oil banyag. Iskanto pa yan sir. 88 lang subinayad. 88 lang subinayad. Tada 97. Shoutout sa mga tropa ko sa Bicol. So yun nga guys, nandito na kami sa Pilar Port para magbayad ng pamasahe namin papuntang Masbate. So Ito na kami guys. So at around 3 AM, babiyahe na kami papuntang Masbate Port. So yun nga, nakapasok na tayo dito sa barko para bumiyahe papuntang Masbate Port. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, yung isa nating kasamahang naka Tenere 700, hindi niya na fully baba yung kanyang sign stand para patumba siya. Mabuti, wala naman siyang natamong sugat, pero niya yung kanyang handguard ay merong onting bali. Good morning. On the way to Masbate. Ayan, 5:30. It's around 5:30 na, April 12. So on road na kami to Masbate. Then doon naman kami from Masbate to Cebu around 3 PM. Ayan. So shoutout natin si Itinerary Master. oh yeah, Kaya bumak na kami guys. So it's around 6 o'clock na. Pababa na kami ng barko. And land ho na kami. Masbate. Again, yun nga. Ang next barko naman namin is from Mobo, Masbate to Cebu. 3 PM pa. Masbate. Yeah. Ayun yung arko nila
So yun nga guys, dahil maaga pa naman para pumunta ng Moboport dahil 3 PM pa ang biyahe namin papuntang Cebu City, napagdesisyonan namin na ikutin or libutin tong Masbate City. Diretso? Oh, diretso. Moboport. Welcome to Moboport. Saan daw? Parking. Ah, doon. Doon daw ang parking sa kabila. Ay, doon sa kaninang pinuntahan ko. Share kan? Naman sinilas. Yan, nakabelo. So hello guys, here we are Moboport. Yan, nakabili na kaming ticket, mga terminal fees and passenger fees. So kompleto na. Inabot halos ng 7,500 for 2 yung motor na big bike. And then yung passenger kasi fully booked daw ngayon. Ngayon lang daw sabi nung na fully booked daw yung papuntang Cebu kasi daw summer season. So bihira lang daw to eh. Nagkataon talaga na fully book kami, and then bukunin sana namin yung aircon economy pero fully book nga. So ngayon dahil nawalan kami tsinelas, ibili kami tsinelas. Ha? Wala yun. Atras lang. So bibili muna kaming tsinelas. Ito yung mga gamit namin. 17 hours. 3 o'clock, 1 PM ang boarding, and 3 o'clock yung alis ngayong araw, April 12. And then 17 hours ang travel time. Sige. So yun nga, bili muna kami tsinelas. Go! Ayan. So hello guys, good afternoon. Di na kayo bumili ng tsinelas. Nakiligo na lang kami dito kay Florentino's Private Resort. So kasi nga sobrang init talaga. Di na namin matiis na sobrang init. Tapos kahapon wala pa kaming ligo pag barko, sobrang init pa dun sa barko. So yung tsinelas sa Cebu na lang kayo bibili. Tapos priority na lang namin yung pagligo. So nakontak ko si Sir, kaso nga lang simba daw sila ngayong Sunday, April 12. So sabi ko, nakiusap ko, baka pwedeng makiligo na lang. Yun nga, sabi niya pwede naman doon makiligo. So tig-expect niya na mag-stay kami dito for short time, kaso nga lang hinahabol nga natin yung oras kasi yung boarding is 1 PM. Pero syempre maski sabihin na 1 PM, dapat nandun na kami nakatambay hanggang mag-departure yung barko. So shout out kay Sir Florentino's Private Resort. So dito yan sa Masbate, Mobo Masbate. So isa rin pala to sa mga resort na nakita namin yung tarpaulin sa labas na usually parang sila yung nag-accommodate sa mga nai-stranded or parang nahihirapan makabiyahe. Hindi nga lang siya nahanap sa Google Maps, pero search nyo na lang siya, baka biglang lumabas sa Facebook. Yan, Florentino's Private Resort. Yan, shoutout sa iyo sir, pasensya na di tayo ata magkikita ngayon kasi hinahabol talaga namin yung oras. So mag-iwan na lang kami sigurong pangbayad dun sa pinanligo namin. Yan, so yun nga, babalik na kami doon sa Moboport, and then magtatambay na kami doon kung ano yung mga kailangan naming ayusin. So ayun, 2 araw na kaming sumasakay sa barko, and then bukas na kasi 17 hours yung biyahe papuntang Cebu, kasi mag-segue pa yung biyahe ng dito sa Moboport and pupunta pang Catbalogan, Samar, and then from Catbalogan to Cebu na, Cebu City direkta na, hindi na pupuntang Bogo to Cebu City na direkta. So yun, ayan, nakaligo na kami parehas, naka-jebs na rin, hirap mag-jebs pag nag-travel, lalo na pag nasa ibang lugar na mamahay. So yun, dito na lang ulit guys. Thank you. Diretso na sa loob. Diretso na sa loob ng barko. Yung dulo po sir. Yung dulong barko. Okay. Tapos ang sir, ang economy saan taas, sa pinakataas.
Pinaboard na kagad kami. Anong oras na? Kami na pinauna. Kami na yung pinauna bago yung pasahero. Let's go guys. Pasok na tayo. Saan kayo dito? Bio Corpus. Dito. Di ba sa barko? Yung baga nasa ano? Nasa ticket. Tingin na ticket ni Kaka. Grabe init. Diretso na po kami ma'am. Gusto mo baba? Sige na. Sir, anong ano nyo? Di ba 151 yung fake number nyo? Ay, nagkapalit ata kami nung isang kasamahan ko sir. Yung isa, ay yung ma'am. Yung apat kasi kaming motor. Baka nagkapalitan kami ng ano. Sige po. Apo. Pwede na pumasok sir? Let's go. So reminder lang guys, pag sasakay kayo ng barko, doble ingat kayo pag sasakay na, pag magbo-board kayo, kasi hindi pantay yung tulay or dinadaanan papasok ng barko. Gamit lang nila is lubid para lang maipantay-pantay ng onte yung daanan. Ito na kami guys. Pinakataas daw, pinakataas. Sa Cebu na to, sa Cebu. Sa Cebu na. The next day. Kaway sir, kaway. Madam, kaway naman dyan, madam. Kaway naman dyan, idol. Shout out. Nasa baybayin na kami ng Cebu. Hello guys, kauba na kami. Nag-prepare na lang si pare ko. After sea travel, land travel na ngayon Cebu. Halos one hour, one day din kami, 24 hours na sa dagat. Yan. So, pag mismong pagbaba namin dito, start na kagad nung travel, start kagad yung travel. Di na kayo muna pupunta ng accommodation. Diretso kagad kami sa first stop, Mactan. Mactan na lang, sir? Mactan? First stop? Opo, tama po, tama. Magellan's Cross. And then, so on and so forth. So, later na lang ulit. Pagbaba. Medyo alangan din pala. Doon ako tukset. Okay, dito lang ako sa left side. Medyo mababa dito. Yun, nakalabas na din tayo. Reserve kagad ng ticket para pag-ulit. Sigurado na yung aircon. So yun nga guys, dito na nagtatapos yung ating episode 1 ng ating Bicol to Cebu ride. Dito ko pinakita sa inyo ang authentic experience ng isang motorista na pupunta ng Cebu City through ferry rides.
Abangan sa susunod na episode.